Ikaw at ako. Sa hindi pa naging ikaw at ako, lagi mo akong sinuyo. Pinaramdam mo sa akin na ako lang. Ako lang sapat na at wala ng kulang. Pinakita ko sa iyo ang buo kong pagkatao. Pero nalaman mo na ganito at ganyan ako. Niligawan mo pa rin ako kahit alam mong hindi ako bagay sa'yo. Tinanggap kita at nabuo ang pagkatao. Minahal mo ako at minahal din kita ng sobra. Binigay ko ang lahat kasi akala ko ikaw na. Inintindi kita kahit hindi kita maintindihan. Sinunod kita kahit labag sa aking kalooban. Napakaganda talaga ng mundo. Kasi pinagtagpo ang ikaw at ako. Ikaw at ako sa mahabang panahon. Ikaw at ako na malamang maghiwalay. Binigay mo sa akin lahat ng I love you. Binigay ko rin ang lahat ng I love you to puso. Mga salitang pinakapaborito ko galing sa'yo. Lalo na't galing sa ilalim ng puso. Sa pag-ibig, hindi lang palang puro kasiyahan. At ang lahat ay maganda lang pala sa simulan. Kung sa mga pagsubok ay hindi natibay, mawawasak ang relasyon na sa tingin mo'y panghabang buhay. Dumating ang araw na nanghina ako. Para bang gusto kong sumuko kasi lumabo ang pagmamahal ko sa iyo. Inisip kita at ayaw kong iwan ka sa masakit na dahilan. Nanatili akong lumaban para maipatuloy ang ating pagmamahal. Akala ko pagkatapos nun ay okay na tayo. Subalit ikaw na naman ang nagbago. Lumayo ka ng lumayo at mahirap nang abutin. At mas lalong hindi na maabot kasi bumitaw ka na sa akin. Napakasakit isipin na hindi mo tinularan ang aking ginawa. Hindi ka lumaban para hindi ako mawala. Mahal na mahal kita sobra. Sinayang mo lang ako, Sinta. Nasaan ang pangako mong hahantong tayo sa simbahan? Nasaan ang pangako mong I love you, wala tayong iwanan? Ikaw na nagtiyaga na magkaroon ng tayo. Ikaw rin ang nagsipag na mawasak ang ikaw at ako.